Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng sotangon at adobong paa ng manok. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga taking kapampangan. Ang nag-request po ng sotanghon ay si Boss RJ. Ayan. Yes, Ito yung Boss RJ, eto na po ang... request mo. Yes, Magantano. magantano. Yes. Ay, saglit lang. Magantano natin. Kukunin namin sabaw. Oo, ito. Sakit to. Lagay namin dito. Okay lang. Kasi lalagyan namin. Hindi kasi kasya. Oo. Baka, Tamang-tama, mating bagyo na yun, tsaka maulan. sarap niya. Bulis mo ng mga yung bala. Puta, may kain naman. Sige, hindi yan. Diba? Ay! Sige ay! lang. Tinapoy oh. Okay na yan. Okay. Ay. Diba? Yan. Tapos man, ang bulak, syempre. Nang unang subo tayo. Ayun so tangon tayo. Ay, ganyan nga, no? Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Ayan. Ayan, Boss RJ, para sa unang subo. Ano naman? Yaman. Yaman. Pag-nasi ko. Talaga ba? Pag nasiya ka, no? Marana ko. Yan. Pati ito, requesting niya. Paan ng manok. Siya yung magra-rice ngayon. Ako hindi. Ito. Magmula po ngayon, salitan na kami. Rice siya ngayon. Sa susunod ako magra-rice. Talaga ba? Hindi na tayo wala tayong rice. Para ano, tumaba daw ako, sabi niya. Sabi niya, Ikaw. ay ako, kaya nakikita yung tumataba ako. Nakasumpo ako. Pero sa personal, ganun din po ako. Meron tayong chili. Meron. Peace. Kasi manyaman ni ulaman nasi. Ne? Lambot ng ano? Paano mo? Para sa... Ano? Kaparas naman yan. Yeah. Tiktak yaking karakalala.
Ay, Bakit? hanakapin bisa nasa. Sure ka? Ako naman. Bahala ako. Cheers. Cheers! Sa paras. Kaya karakal mo ata kaya. Matagal na nai-request ni Ate Albi yan. Paras. Ano? Adobong paa. Hindi, sotangon. Di ba? Tsaka pa Aminin nyo, nung bata kayo, pumipila kayo sa punit para sa sa sotanghon. Mahal na araw. Mm-mm. Tempunin Mm-mm. Nakikipila ako para makain ng sotanghon. Ngayon binibigay nila ngayon, lugaw tsaka pansit. Sopas? Mm-mm. Tsaka sopas. Minsan nagpapakain. Pag sotanghon ng bibiyero, sosyal. Mm-mm. Adobong manok. Kung marunong kang yung kumanta, ay magdasal ba yun? Yung padasal. Marunong kang ganun. Kabasa? Mm-mm. Marunong kang ganun. Doon ka na kumain nun. Marunong akong magkumanta nun. Ay! Sige nga, sample. I-sample mo sila. Ang bali ng kanta ko. Wait lang. Huwag mo muna. Sasubo ako. Pep? Gusto mo yung shoutout ko? Kanta ko lang. Ha? Meron tayong itlog. Itabi na namin yun. Kaputibis. Kumain ka pa ng paa kasi request mo yan. Basta't ako, request ko lang kanin. Kahit anong pagkain namin mga kapudibi, gusto ko may kanin. Kahit yung mga Sabi ko, wag na lang kami mag-rice. Ayoko, gusto ko may kanin, sabi niya. Mami, basta may rice kasi may sabaw yun. May bagyo na naman. Wow, ano mo yun? Ano mo yung dabo? Ito mga kapudibis mo, gumamit na akong spoon. Ay! Spoon! Gumamit na ako kutsara. Baka naman. Special spoon. Oo, gumamit na akong kutsara ngayon. Baka sabihin nyo naman. Oh. Ano yan? Ano kasi yun? Tinidor. Oh, English. pass na tayo sa spoon din. Hindi. Ano? Pork. Parang baboy, pork. F. Okay.
Ang yaman. Okay na ako dyan. Ayan, magsi-shoutout po ako niya. Shoutout kay Eat with Rox. Ayan, Roxanne. Shoutout kay ka. Ayan. Anal ba kaya kay ni Rox? Jesusa o Jesusa Cabrera. Ayan, nagtatampo si Madam. Hindi daw siya nasa-shoutout. Shoutout po, ma'am. Shoutout. Jesusa Cabrera. Ramil Ruasa Cho, and shoutout daw sa kanyang nanay. Yan, from Bicol. Dolly Tingkungko from Antipolo, Dina Ledesma from Pasita, Laguna, Grande from Cabuyao, Laguna, Maria Leonora Muyargas, ayan, shoutout po from Mindanao, Narsada Teng, and Percy Garagasin, shoutout daw po kila Kay Garingo, Ninang Lina, and Percy, Annabel Kalumot, Sunshine Ortiz, and shoutout daw sa asawa niya na si JC Boy Kaay. Risa Bermudez, and shoutout daw sa mga anak niya sila Jess Real and Hannah from Rosales, Pangasinan. Yulaila Flores and Annalyn Alonso. Yan, siya yung nag-send ng star sa atin sa Facebook. Salamat po, ma'am. Yan. And Tita Olivia, shoutout po kaya Tita Olivia. Tita Cynthia, Ampoy, Tita Nelly Pineda, shoutout. Shout pa, Baby Alson Catherine Bugoy, sa inana ko, shoutout. At siya Nanay Babe Kaluya, shoutout po. Ampoy, Tita Baby Dimla, ayan, lagi ang manal be kaya katamo. Shoutout po kaya Tita, ayan, Kapampangan siya. Nandun na yung tatay? Dimlata mo rin. Oo. Kamag-anak tayo. Kamag-anak na yan. Tita, Alam ko. shoutout po kaya Tita Baby Dimla. Kalat niya pong video yung And Camille Garsalia, Ruby Garsalia, Elise Garsalia. Shoutout kaya sa'yo. Love you all. Maka po, Davis. Ati kami puntagan bitis manok. Kasi po, mabsina kami. Opo. Kaya ang gana kayo ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. We love you.